Hi Dala! Welcome back to my channel. It's me again, Tala. For today's video, nasa part 5 na tayo ng ating makeup, full coverage makeup look. So yan, tapos na tayo sa ating, yung last part, kung napanood nyo, yun yung ating tutorial sa, tawag dyan, sa eyeliner, mascara, and then yung pagkabit ng lashes. So yan, next naman natin ngayon ay mag-contour na tayo. So yan, so bago tayo mag-contour, yung mga powder na or yung binake natin kanina. So, i-brush muna natin sila. And then, kapag na-brush na natin sila, kuha tayo ng pressed powder or foundation powder natin. Ako, ang gamitin ko itong L'Oreal Infallible Pro Matte in shade 400 True Beige. Ang gamitin ko itong fluffy brush. And then, so, parang i-retouch lang natin yung ating foundation kanina, or siset lang natin siya ng ayos para mas maganda yung coverage natin. Lalo na kung oily ka, naku, kailangan mo to guys. Kailangan mo to, girl. Then yung leeg, huwag kalimutan. So after ng powder, move on na tayo sa ating contour. So, sa pagpukontour, ang kailangan nating i-contour itong ilong natin. So, nasa sayo kung gusto mong i-contour yung ilong mo. Kung pointed nose ka naman, ang bless mo. So, yan. So, kung gusto. Pero, mas maganda pa rin yung pinakontour natin, lalo pag full coverage tayo, nagiging flat yung looking ng face natin. So, kailangan talaga ilabas natin ulit yung mga buto-buto ng mukha natin. So, itong part na to, i-contour natin ito. Yung ilong natin. Then, yung ating, dito sa may noo. Babalik natin yung natural na kulay ng mukha natin, tsaka yung mga bone structure. So, yan dito. Maglagay tayo ng panga. Medyo nawawala na yung panga ko. Tumataba na ako, kaya na naman ako ng kain. So, yan. So, sa pag-contour, ang gagamitin ko ay itong shade na to, kasi wala na talaga akong pang-contour. So, kuha lang tayo ng brown. Kuha lang tayo dyan ng brown. Or kung may pang-contour ka, kunin mo na yan. And then, ganito tayo. Yan, nakita mo yung shadow na yun. Di ba may shadow yan? Parang may brown dyan. Yun lang yung susundan natin. Or kung wala naman, itong parang patilya natin or itong pinakapuno ng ating tenga. Bababa hanggang dito. Yan, yan ang ating Diyan tayo mag-contour. Yan. So, ito. Then, ito. So, yan. Kita? See, meron. Yung kabila. So, yan. Yan, kapag meron na, ayan, meron na siya, diba? Parang meron na siyang shadow. Yan, pag manyan tayo, yan, meron na siya. So, pag meron na yan, nalagay mo na yan dyan. Ang blend niyan, pataas. Yan, pag ganyan. Parang atake mo siya pataas. Para mabatak yung mukha natin, pataas. Ganyan. Kasi pag pababa, magsasag yung mukha natin. Yan, hanggang dun sa may noo. Yung mga part na kailangan may shadow. Yan. Nakakatulong talaga yung ganyan. Lalo pag di ka pa marunong di mo pa alam kung saan yung part na i-contour. So yan. Then after that, dito naman tayo sa may bandang, dito sa may jawline. Yan. Then, bababa. Ito. Yan. Tapos, dito. Gusto ko itong part na ito na kinukontour yan para lumabas yung parang baba ko. And then, after nan, kapag na-contour ko na yung dito sa may bandang dito sa aking mukha, gusto ko yung nilalagyan ko siya ng powder, translucent powder, dito sa may, ito, para lumabas or ma-highlight yung, para maganda yung cut ng ating contour. Yan. Dito.
Hanggang dito sa may bibig. Yan. Sa kabila din. Yan. So, hayaan ko lang yan ng ganyan para hanggang mamaya na yan dyan. Next naman ay sa nose. Yan, sa ilong. So, same. Gagamitin ko yun din. Same shade. Eyeshadow lang yung gamit ko. Kung wala tayong pang contour, pwede na yun. Basta mayroon kang brown shade dyan. So, pagkukontour ng ilong, start tayo dito sa may upper part. Ito yung curve na to. Yan, susundan mo lang yan. Medyo paninipisin mo ng konti. Yan. See? Kapila din. Pasok. Yan. And then, diretso sa may bababa. Yan. Sa pagkukontour, sa ilong, ingat lang tayo. Kailangan blend natin ng maayos kasi ayaw naman natin parang meron tayong guhit na kitang-kitang guhit naman. Halatang dinrobing natin yung ilong natin. Kailangan i-blend natin siya ng maayos. Maganda yung parang nakadikit sa may kilay kasi parang mas natural yung shadow niya. So, yan. Tapos na tayo sa ating pag-contour ng ating ilong, ng pisngi, ng ating jawline, at ng ating itong forehead or ating noo. So, next naman tayo sa blush on. So, sa blush on, ang ginagamit ko ay eyeshadow pa din dahil wala akong blush on. At perfect tong kulay na to sa pag-blush on ko. So, ginagamit ko itong dalawang to. Pinag-mix ko siyang silang dalawa, and then top. Sa pag-blush on naman guys, kailangan ito yung cheekbone natin dito. Ito, yan. Nag-smell tayo. Yan. Nag-smell tayo, yan. Ito yung part na lalagyan natin ng blush on. So, yan. Pataas. Yan. Susundan natin yung ito. Susundan natin yan. Yung hubog ng mukha natin na yan. Pataas. Para hindi magsag. Kasi pag pababa, magsasag talaga yan. Magmumukhang ganun yung mukha natin. So, kailangan pataas. Kaya minsan, di ba, pinapa-smile tayo. Smile. Yan. Tapos, saka natin lalagyan. So, konti-konti lang para hindi para tayong sinapak. And then, pag nalagay mo na blend, pataas. Pataas. Pwede mo yan dalhin sa may noo mo. Yan. And then, sa kabila din, ganun din. Naalala ko dati, hindi pa ako marunong mag-blush on. Nagtatrabaho ako sa fast food sa Jollibee. Parang nilagyan ko lang ng tuldok yung pisngi ko ng pula ng lipstick. Yun lang. Hindi ko pa yata binlend ng ayos. Parang sinuwit ko lang sa pisngi ko. So, parang hindi ako marunong mag-makeup. So, yan. Pwede mo rin yung dalhin dito sa may bandang ilong. Parang yung nauuso ngayon parang tisay look or drunk blush. Ganyan. Yan, parang nakaka-fresh. See? Then, dali din dyan. Yung mga natira. Lagay mo dyan sa mukha mo. Mga excess. Yan. Para mukha natural lang. Namula lang. Ganyan. So, yan. Yan ang ating blush on. So, ang next step natin ay sa susunod na video na yung ating lipstick. So, yan. Kasi isasama ko na din dun yung mga part na nalimutan kong sabihin kanina. So, sa mga unang part. So, yan. So, kaya important tong last part na to. So, tapos na tayo sa ating part 5 sa ating contouring and blush on. So, yan. Sana may natutunan kayo sa video na ito. And thank you for watching. Hanggang sa susunod na video.